Samantala, dako naman po tayo sa may bayan po ng Bayambang. Mas pinaigting po ng Local School Board ng Bayambang po ang pagtutok sa kakulangan naman ng pasilidad at kagamitang pang-edukasyon sa ilang paaralan sa bayan. Sa isinagawang pulong, tinalakay ang agarang pangangailangan para sa karagdagang silid-aralan at armchairs upang mas maayos na matugunan ang lumalaking bilang ng mga mag-aaral. Partikular na binigyang diin ang kahilingan para sa konstruksyon ng dagdag na classrooms sa Catalino Castañeda Elementary School. Gayon din ang paglalaan ng 50 armchairs para naman sa Don Teofilo Mataban Memorial School. Bukod dito, na pag-usapan din ang pagpapanatili at pagkukumpuni ng mga pasilidad sa paaralan upang matiyak ang kaligtasan at maayos na kapaligiran sa pag-aaral. Kabilang din sa mga tinututukan ng mga programang nangangailangan ng sapat na pondo gaya ng Brigada Eskwela at Summer Aral Program na parehong layong ihanda ang mga paaralan at estudyante sa nalalapit na pasukan. Ayon sa LSB, mahalagang may prioridad ang mga proyektong ito upang mapabuti pa ang kalidad ng edukasyon sa Bayambang at masiguro ang sapat na suporta para sa mga guro at mga mag-aaral. IFM News. IFM News. IFM News.